So welcome back mga kalapatids dito sa Madlalo of TV. And nito nakarang araw may nagtanong sa atin sa Facebook, no, saka sa YouTube may nagtanong din. So tinatanong nila kung bakit yung kalapati daw nila kumakain ng mga bato, no. So kapag pinapakawalan daw nila, pagka nagpupunta sa ibaba, kumakain daw ng mga bato-bato. Minsan yung mga buhangin, napansin daw nila kinakain yung mga buhangin, no. So simple lang ang sagot dyan. So kinakain ng mga kalapati natin yan dahil yung mga maliliit na bato na yan, yung mga nakukuha nila sa may mga buhangin, no. So source yan ng mga vitamins and minerals, no, katulad nga no sa grits. Kaya naman today magbibigay tayo ng grits sa mga kalapati natin. Tara! So nandito nga tayo sa mga stock room natin. Yan, nandito yung mga ilan sa mga ginagamit nating supplements. Ayan, yung mga konting sardinas pa. Ayan, nandiyan yung iba. So ito yung ating grits na ginagamit. So Redstone grits na napapalibutan ng mga uling, no. So makikita niyo yan, kulay itim yung ginagamit natin na grits. So 1 kilo, 80 pesos kapresyo siya nung platinum. So ngayon bibigyan natin yung mga kalapati nito. Ayan, yung mga breeders natin, lalo na yung mga hindi pa umiitlog. Ayan, maganda yan, lalo na dito sa mga paitlog pa lang sa kanilang batik para matibay yung mga shell nung ilalabas nilang itlog. Then dito rin sa bagong pares natin na to, dahil nga kakapares lang nila, kailangan nila to para maganda rin yung mga ilalabas nilang inakay. Dapat itlog pa lang, maganda na, malakas na. So dito pwede rin tayo magbigay ng konti dito sa mga may inakay para mas tumibay yung mga inakay natin, makakuha sila ng calcium. Maging dito rin, pwede rin yan sa mga may mga inakay na ganitong kalaki. Okay, sa mga stock bird natin, ayan, dagdag vitamins at minerals, no. So kuha na tayo. Lagyan natin dito sa lalagyan natin para mabigyan na natin sila. So ayan mga kalapatids, kung mapapansin nyo, para siyang kape. Ayan, medyo maitim. May mixture ng itim-itim na uling. Ayan, parang uling. So pero redstone yan, nakita ko sa inyo sa nakaraang video, dinurog natin. Yung laman niya pula. So ngayon bibigyan natin yung mga patokaan nila, ayan, ng konting grits, no. So sa bawat isa. So hindi natin kailangan pakarami dahil nga hindi naman nila inuubos yung napakaraming grits, no. So pag nabigay tayo niyan, kahit nasa 1/4 hanggang kalahati lang na kutsara, pwede na. So example dito sa dalawa na to na may itlog. So ganito karami lang, pwede na yan. Ayan, mga ganyang karami, sapat lang na kaya nilang kaining dalawa, no. So lagyan natin dyan. Then sa kabila, dalawa. So ganun lang ulit kadami. Ayan. So wag natin pakadami dahil pagka sinobra natin yan, hindi naman nila uubusin, no. So yung kailangan lang ng kalapati natin, yun lang yung ibigay natin. Then kapag may sosobra, pwede natin kunin ulit, i-recycle natin para magamit ulit natin sa susunod na pagbigay natin sa kanila nitong grits. So ito yung bagong pares, bigyan na rin natin. Then kapag mag-isa lang yung kalapati mga kalapatids, kahit ganito lang kadami, pwede na. Ayan, so ganyan kadami lang. So kahit ganito kadami lang pwede na dahil mag-isa lang naman sila. Ayun, yan, makikita nyo, kakabigay lang natin ng grits. Ayan, kinakain na kagad ng mga bagong pares natin. So gustong-gusto ng mga kalapati natin yan, especially yung mga breeders natin, lalo na yung mga hen. Favorite nila yun kung mapapansin nyo. So ayan, makikita nyo mga kalapatids, matapos tayo magbigay ng grits dito sa mga stock bird, sa mga breeder natin, sa mga bagong pares, ayan. Lahat sila sabay-sabay tumutuka dahil nga favorite nila itong ating grits, no. So ito, sila bait, ayan. So tumutuka din, ayan, maging yung mga nasa taas natin na breeder. So ngayon naman, punta na tayo doon sa mga flyers natin, no. So sila naman yung bibigyan natin, ayan. So ayan, refill natin ng konti. Bibigyan natin yung mga flyers. So kapag nagbibigay tayo nito mga kalapatid sa mga flyers natin, so dapat tanghali, no, para wala nang masyadong laman yung mga butchi nila. So ayan, is na-stress sila dahil nga sa lakas ng hangin today. Ayan, makikita nyo, lakas ng hangin. So tinatangay yung mga puno-puno. Medyo madilim din sa gawiron. So bigyan na natin sila ng grits. So yung dami ng ibibigay natin sa kanila, no? So kalahati lang per ibon. So yung mga nandito nga mga kalapatids, anim sila. Ayan, mga nag-aabang na. So anim. So bigyan lang natin sila ng 3 kutsara na ganito kadami. Okay na yun. So ayan, igalat lang natin. Sa kabila ay mga pang summer, bigyan na rin natin, no? So 7 sila dyan. So 3 kutsara lang din yun, kasi dami nung kanina, pwede na yun. Kakalat din natin yan. So ngayon bigyan na natin sa kanila dahil nga inaabangan nila. So alam nila na grits yung bibigay natin sa kanila dahil usually tanghali talaga yung pagbibigay nito. So ayan, kung makikita nyo, gustong-gusto nila yung mga grits, diba? Ayan. So kung yung mga breeder natin, favorite to. So mas favorite to lalo ng mga flyers. Ayan, nandito tayo sa hen section, yung mga hen natin na flyer, yan. Gustong-gusto nila. Ayan. So ubusin nila yan dahil nga yung binigay natin, kalating kutsara lang, no, per ibon. Tama-tama lang sa kaya nilang ubusin. So ito mga kalapatid, yung mga grits, so mayaman to sa vitamins and minerals and calcium, no, na gustong gusto ng mga kalapati natin. Tama-tama sa kanila dahil nga flyers yung mga to, kailangan nila ng calcium saka malakas na pangangatawan. So nagbibigay talaga tayo nito, hindi pwedeng wala, hindi tayo pwedeng hindi magbigay ng ganito mga kalapatids. Then nakakatulong din to sa mabilis na panunaw ng mga kalapati natin. So mamaya pagka pinakain natin ito mamayang hapon, mga gutom na naman to. Dahil nga natutulungan ng grits na mapabilis matunaw yung kinain nila kaninang umaga. So ito, bigyan na rin natin to dito sa mga pang summer natin sa kabila. So yun mga kalapatid, yung dalawa lang yung nasa ibaba, no? So yun lang kasi maamo dito. Then yung iba, ayan, mga nasa loob, mga mailap na yan. So kapag nilalapitan natin yan, nagliliparan sila lahat. So ayan, medyo delikado yung ginawa natin na to, nakabukas yung pinto. So sara na natin, baka lumipad sila. So ayan, yung dalawa na yun yung pinakamaamo, kaya sila lagi yung nasa baba. Pero ayan, nagbababaan na yung iba, sara na natin. Ayan. So yung iba mga kalapatids, pagka ganito, pagka wala silang grits, nagbibigay sila ng uling, no? So naglalagay sila ng uling sa kulungan. Yung iba naman hollow blocks pa nga eh. So yung iba naglalagay ng konting buhangin. So pero kung may budget ka, mas maganda na bumili ka na lang ng ganitong grits, no? Ayan, 80 pesos lang 1 kilo. So masigurado pa, saka pangkalapati talaga. Ayan. So yun na nga mga kalapatids, nakapagbigay na tayo ng mga grits sa mga flyers and sa mga breeders natin sa harapan. So konting reminder, kapag ka nagbibigay tayo ng gamot ng pang anti-respiratory, no? So di tayo pwede magbigay ng any source of calcium katulad ditong grits sa araw na yon. Dahil kapag ka sinabayan natin ng grits or any source of calcium na vitamin, so hindi tatalab yung binigay natin na gamot na anti-respiratory. So hopefully nakatulong. So yun na muna para sa araw na to. Shoutout muna tayo. At ito naman mga kalapatid, yung mga pa-shoutout natin galing sa YouTube at Facebook. Shoutout nga pala kay DJ Cuevas at kay Daryl ng Bacoor, Cavite. Shoutout din po kay Ariel Ilano ng Imus City, Cavite. Shoutout din po kay Alvin Galicia ng Barangay Tulospatang, Malisiki, Pangasinan. Shoutout kay Zin Ryan Bagbanua. Shoutout kay Justin Fernandez ng Pangasinan. Shoutout kay Jan Denver Nerpio. Shoutout kay Clyde David Goyal ng Lohong Bulan, Sorsogon. Shoutout din kay Israeli TV. Shoutout din kay Irahim Meten. Shoutout kay Jeron Simbre. Shoutout din po kay J.R. Tierra at kay J.R. Love ng Naik Cavite. Shoutout din po kay Aaron Reyes from Pelayan City. Shoutout din kay Justin Mark Hernandez. Shoutout kay TDM Panda at kay David Garion from Isabela. Shoutout din kay Ilor Terik Gaming. Shoutout kay Snow Prico. Shoutout din kay Christy Mendoza. Shoutout din po kay Brian Baron. Shoutout din kay Miel Ahinson. Shoutout din kay Jos Miranda. Shoutout kay Philip Furio Vlogs. Yung muna mga kalapatid, yung mga pa-shoutout natin today. Kung may tanong kayo, comment, suggestion, pa-shoutout, comment nyo lang yan dito sa comment box ng YouTube. Or message nyo po kami sa Facebook. Search nyo lang po yung Madlalo of TV na page, account at community. Like yung video natin today. Huwag kalimutan mag-subscribe, hit bell button para lagi updated sa mga bago nating videos. Like, share, subscribe. Maraming salamat sa panonood. Ingat!